Kajingjing, nandito kami sa harapan ng ano yan? Ng munisipyo ng San Fernando, mga kajingjing. Ano, ito yung pinaka-munisipyo ng San Fernando. Ito yung pinaka-main to. Munisipyo ng San Fernando. Ganyan. Tapos yung City Health Office ng San Fernando, mga kajingjing, dito. Pag may problema ka sa ano, mga kajingjing, sa mga gamot, yan, pwede kang humingi ng tulong dyan at mababa lang, humingi ng tulong at bibigyan ka ng gamot na, pero kailangan mo ng indulgence sa barangay bago ka makahingi ng tulong dito sa City Health Office ng San Fernando, Pampanga, mga kajingjing. Nandito kami ngayon sa bayan ng San Fernando. Bali ito, mga kajingjing, City Hall ng San Fernando, no? Halos walang tao kasi alam yung mga kajingjing protocol, lalo na sa ganitong pandemic. Yan, mga kajingjing, nandito kami ngayon sa Bazaar. Ano, mga matatandang building nito. Simulan bata kami, mga kajingjing. Ito na yung mga building ng San Fernando, no? Update lang, mga kajingjing, para makita ninyo yung ganda at tanawin ng San Fernando. Siyudad San Fernando, mga kajingjing, ito, Siyudad San Fernando, mga kajingjing. Yan nga, umuulan-ulan na.